Hello everyone, Mark Fermil here and welcome to my channel. So, kumusta? Andito ako ulit. Kung mapapansin niyo, medyo nag-iba na yung yung backdrop ko kasi nag-ayos na ako ng kwarto. So, kung dati mapapansin niyo dito, doon ako vlog sa may tapat ng bintana. Tapos ito yung nakikita niyo, mga yan. Ngayon ay inayos ko na. As you can see, mas maluwang na siya. Tapos, meron na akong bagong table. Ito. Dito na ako sa kabilang side nagla-laptop. Tapos, ayun, mas maliwalas na. Nagagamit ko na rin itong upuan ko sa taas. Dati kasi nasa baba to, sa sala. Ngayon, nagagamit ko na siya sa kwarto. Yan, gusto ko lang i-update tong part na to na nagbago na ako ng workstation, nagbago na ako ng setup ng kwarto. And for other news, sige, pag-usapan natin yung sa ang pinaka-topic ko today, which is yung sa work-life balance, kung paano ako nakakapag-sulat, nagiging writer, and at the same time, nagiging developer. So, ano lang kasi yan, syempre, sa pagiging developer kasi, may times na, konti lang yung hours na mo doon. Sa company kasi namin, kapag natapos mo kaagad yung task mo, for example, siguro 5 o'clock pa lang, tapos ka na sa task mo for the day, or 4:30 pa lang, tapos ka na sa task mo for the day, pwede ka na mag-out. Ganun siya. And also, walang definite hours kung ilan yung kailangan namin trabahuin. Kami, parang nasa productivity base. Parang basta ganun. Kung feeling mo na tapos mo na yung mga kailangan mong tapusin within the day, pwede ka na mag-out. At pwede ka na mag-in ng kung anong oras mo gusto. Pwede ka mag-in ng 9, 10. Okay lang yun. Walang magagalit sa'yo. As long as you do your job ng tama, ng tawag dito ng maaga din, ng mabilis, ganun. You are okay to go early. Yun yung kinatutuwa ko sa company namin. Kaya, ang nangyayari, pag nakapag-out na kaagad ako, for example, 5:30 or 6, pahinga lang ako ng konti. Siyempre, nakatutok ako ng matagal sa screen ng laptop. So, siyempre, pagod pa yung mata. Papahinga ako ng mga 2 hours, 3 hours. Then, siguro mga 8:30 or 9 o'clock. Doon ako magsulat ng mga kwento ko. Yun. Nakakapagsulat ako ng siguro 3 hours or 2.5 or 3 hours, mga ganun. So, and 12 o'clock natutulog na ako. Ganun ulit. Tulog ng 8 hours, gising ng 8, prepare, kilos, ligo, afternoon, 10 o'clock, mag-i-in. Ulit lang din, ganun. Which is why, nakakapag-dev ako, nakakapagsulat ako ng novela at the same time. Yun yung pinaka gusto ko nangyayari na update sa buhay ko ngayon. Doon kasi, nung teacher pa lang ako, hindi ko nagagawa yun. Ang nangyayari kasi, syempre turo ka sa umaga, pagkagabi, hindi mo maharap yung pagsusulat kasi ang iisipin mo is magpe-prepare ka ng mga presentation, ganun. So, parang buong oras mo is nakakain. Weekends mo rin, hindi mo rin kayang i-spend lang buo sa'yo. Kasi, isipin mo rin yung mga grades, yung mga scores ng students. Yung mga scores, yung mga quizzes, exams ng students. May exams. Long quizzes ng mga students, kailangan mo i-check. Kailangan mo gradean. Mga ganun. So, nakakain yung oras ng time na teacher pala ako. Which is why, tuwang-tuwa ako ngayon sa nangyayari sa buhay ko na programmer na ako at the same time, writer pa ako. And also, huwag kayo magtaka na ang dami kong naisusulat this year. Yun? Ang nangyari kasi, yung mga napapublish ko ngayon is gawa na talaga. Mga 7 years ago, 6 years ago, ginawa ko siya nung college. Yun yung, doon ko sinimulang isulat nung college, 2015, 2016, ganun.
Then, inedit ko na lang siya. Parang pinapabasa ko siya sa mga beta readers. Then, kapag nakakuha ko ng feedback, ay, mali to, ganyan-ganyan, ang pangit itong scene na to. Siyempre, gagamitin ko yung mga feedback na yun para iayos, itama yung mga eksena. So, rewrite ulit, edit, self-edit, pabasa ulit. Kapag may napansin pa yung mga readers, beta readers, yun, babalik ulit sa akin kumbaga, gagamitin ko yung feedback nila para i-rearrange or parang ayusin pa yung story. Hanggang sa yun na nga, this year, 2021, naisipan ko na mag-submit sa mga publishing house. And doon ko na nakita yung TDP Publishing House. And thankfully, natanggap naman nila. So, yun yung unang experience ko na may nag-accept ng manuscript ko. And hindi lang yung TDP Publishing House yung pinagsubmitan ko. At hindi lang yung story ko doon yung pinagsubmitan ko. Nag-submit din ako ng BL story, which is yung His Plastic Doll sa Howling Wolves, which is pumasa. Wala pa akong update kung kailan siya may re-release. Basta on processing pa rin siya. Yung isa naman, yung isa pang pumasa, which is yung Martyrs of the Modern Era, which is available na sa Shopee. Check nyo lang sa description sa video below or sa Facebook, sa mga social media ko, yung link. Available na sa Shopee, tapos pumasa siya, yun. Pwede na siyang mabasa. Tatlo yun, yung mga traditional manuscript, traditional publishing. And then yung pang-apat, which is yung Dating the Influencer, which is this one. This one is yung first self-published book ko. Pag sinabing self-published, sagot mo lahat ng costs, which is yung editing, layouting, book cover design, and syempre yung pagpapaprint. Actually, 10 pa lang yung pinapaprint ko. So, sa 10 yun, I think nakagastos ako ng around, siguro all in all, hindi, mga 10K. Siguro ganun. 10K or less than 10K. Mga ganun. Yung pinaka-cost ko dun sa self-publish, pagpapa-edit, lahat, book design, pagpapaprint ng 10 copies. And syempre, ARCs pa lang yun. Pag sabing ARCs, advanced review, advanced reader copy, kumbaga, nagpa-print pa lang ako para sa mga book reviewers. Hindi ko pa siya binibenta. Ang pinaka-release nitong book na to is on February 2022. Bakit sa February 2022? Kasi nag-iipon pa ako ng mga, na mga for pre-orders. Siyempre, yung may mga gustong bumili agad, magka-copy ka agad, nagbabayad ka agad sila. Siyempre, yun yung gagamitin kong, pambayad dun sa gagamitin ko sa mga copies ko. I'm planning on siguro 30 or 50 copies. Not sure. Depende na lang sa maging resulta. I'm planning on printing copies of this siguro December or mid-December. Siguro last day of December. Printing schedule niya is yun, kalahati ng December hanggang sa January. Tapos release nito is February. That's it. I'm planning then also on opening a Shopee account, selling sa Shopee. But that's for December pa siguro or January. Or pag nakuha ko na yung copy nito. Another update from me is yung isa kong, syempre pag tapos mo na ng mga books na to, yung books 1, 2, 3, 4, syempre isipin mo na yung next book, pang 5th. I actually rated na mabiword. I actually wrote it na, nag-print na rin ako ng early drafts. Pero hindi siya first draft. Kumbaga, pang 4th draft na siguro siya. Pang 4th edit ko na siya. Pinrint ko siya, tapos nagprint ako ng 4 copies, and 4 copies of it is sinend ko sa mga beta readers. So yun, pag natanggap nila ngayon, babasahin nila, gano'n ulit. Kapag naka-receive ako ng feedback, sana i-edit ko na naman. Ganun. Kapag okay na ako on my side, na feel ko na okay na to manuscript nito, doon ko na siya ipapasa sa professional editor. Self-publish ulit yun. So, kasi ang gusto ko sa self-publishing, mapapamura mo yung book, mapapamura.
mapapalesa mo yung price ng book. Kasi, sa'yo lang, solo mo yung kita. Ganun. Walang ibang pwedeng magpatong ng di pwedeng patungan ng publisher kasi sa publish mo nga eh. So, that means, wala kang ibang kahate. Solo mo yung patong doon. Yung patong ko lang naman doon siguro is mga around 30, 50, minsan pa 20. Ganun. So, para mapamura ko yung book. So, yun lang yung mga updates today. In my life today. Kwento about sa work, kung paano ako nakakapag-write, nakakapagsulat while working as a dev. Pero hindi ko yung pinagsasabay. Kumbaga, nagsusulat ako after work hours. Another is sa vlogging, nag-update naman ako paminsan-minsan. On this YouTube channel also pala, malapit na siya ma-monetize. Sa pansin ko na na lang, kulang kong hours. Siguro 600, 500 hours. After ng mga hours na doon, mga public watch hours na yun, pwede ko na i-monetize yung channel. So, thank you guys for watching my vlogs, watching my videos, and for keeping on subscribing. Also, napapansin ko, ang daming nagko-comment sa mga videos ko, lalo na yung sa capstone project ideas, which is, pagka-check ko today, nasa 20,000 views na. Wow. So, thank you so much for that because naasahan na yung video na yun pala yung maghahatak ng views sa channel ko. And with regards sa mga content, sa mga capstone related content or programming related content, wait lang kayo. I'm planning on I'm thinking of future content sa pwede kong pag-usapan in my YouTube channel. So yun, basta maghintay lang kayo, check na natin yan sa susunod. So yun lang yung mga gusto kong pag-usapan today. I hope you're doing well and I hope pinagbubutihan yung pag-aaral niyo. Yan. Thank you and God bless. Bye!